Bong Kapuran versus Agaw IS GC Grace Hermono. Second single girls. Please proceed to court number 1. Once again, second single girls, match number 11, Galaxy IS versus Agaw IS. Please proceed to court number 1. Go lang sir, di ba po naka-play? Joke lang. Malaki talaga ang mata niyo. Nathan, control. Palapit yung po. Wrong. Or wrong. Na, control mo. Malapit yung po. Agiramdaman sir, ya, ito na kayo. Ba't parang sa kanya sumakit na, pero hindi ko naramdaman na nahampas ko. Hindi ko itampol.